Alright, welcome back to my channel. Ayan, nandito na naman tayo. Ayan, balik gagawa ko ng short ride ngayon, no, para i-test din yung ating camera sa gabi. Kung ano yung mga footage na makukuha ng camera na to pagdating sa gabi, no. Bali, nagsiset din ako ng standard na setting para hindi na ako paulit-ulit setup ng setting, no, para pag gabi isang click na lang, yun na yung setting, no. Alright, so ang gamit nating setting ngayon is 1080p, 24 frames per second yung frame rate natin. And then shutter speed is twice ng frame rate, so 48 yung shutter speed nya. And then yung ISO minimum nya is 100 pa rin. ISO maximum 800. And then the rest is default na. Okay, so yung color nya default din, GoPro. Hindi mo na ako gumamit ng flat ngayon, pero usually pag araw flat color lang yung ginagamit ko, kasi sa sa editing na ako naglalagay ng color grading na. Ito yung kuha ng ng GoPro Hero 8 Black, base doon sa mga setting na sinabi ko, no? So kung may suggestion kayo, i-comment nyo lang sa baba, and tatry kong gawin yung setting na yan. Para kung maganda, yun yung gagamitin ko, di ba? Medyo baguhan lang kasi ako ngayon sa GoPro, kaya naghahanap pa ako ng standard na setting. Okay, so tingnan natin kung maganda yung ganitong setting. Kain muna tayo. Gutom ako eh.
Sana nagustuhan niyo yung video na to, and sa susunod gagawa ulit ako ng isa pang rides na magse-set ulit ako ng isa pang setting, and i-share ko sa inyo kung ano yung resulta ng setting na gagawin natin sa sunod na video, no? So ayun, kung may suggestion pa kayo, i-suggest nyo lang sa baba, comment nyo lang, and gagawin natin, no? Kasi naghanap talaga ako ng magandang setting para sa gabi, yun, para pag nag-rides tayo ng gabi, mas maganda yung footage na makukuha natin. Okay, so hanggang dito na lang, and maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching, and sana samahan nyo pa ako sa sunod nating mga adventure. So okay, thank you for watching, and bye bye. God bless po sa inyo lahat. Thank you.